Kumusta guys? Welcome back to my YouTube channel. Ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. At today, magluluto tayo ng creamiest chicken pastel. Itong chicken pastel, 'di ba, parang tunog pang mayaman. Ay nako, huwag kang papatalbog sa kapitbahay mong mayabang. Gumawa ng issue. Kapag tinanong ka, anong handa nyo? Isagot mo, our handa is chicken pastel. Biglang umarte. Ikaw na pala yung mayabang. Kasi 'di ba, na-intimidate tayo kapag mukhang pangmayaman or tunog pangmayaman yung pagkain, pero hindi natin alam na kaya naman pala nating lutuin kasi madali lang at higit sa lahat, hindi naman pala sobrang mahal. Guys, may shoutout pala tayo sa end ng video na to, kaya stay tuned. At kung gusto mong malaman paano lutuin ng creamiest chicken pastel na to, just keep on watching. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Ito na guys yung ating mga ingredients. Una, canola oil or any cooking oil of your choice. Next, 1 and 1/2 tablespoons of butter, 1 onion, diced, 6 cloves of garlic, minced, 800 grams of chicken thigh or chicken breast fillet, cut into cubes. Pwede kayo guys gumamit ng ibang parte ng manok, kahit hindi boneless, okay lang po yun. Next, 4 pieces Hungarian sausages, sliced. Kahit anong sausage guys ang gamitin nyo, okay lang. Pwede rin yung regular na red hot dog sa palengke or sa supermarket. Next, 1 big can champignon mushroom or button mushrooms. 1 small can of green peas, optional lang ito guys. 4 pieces laurel or dried bay leaves. 1 teaspoon dried basil leaves. 3 medium-sized carrots cut into cubes. 3 medium-sized potatoes cut into cubes. 370 ml of evaporated milk. 1 piece chicken bouillon or chicken broth cube. 1 big red bell pepper cut into cubes. 1 small can of Vienna sausage. 250 ml of all-purpose cream. 1/2 bar of quick melt cheese cut into cubes. Pwede kayong gumamit guys ng cheddar cheese or any cheese na madaling matunaw sa init. Half of a lemon or pwedeng 4 to 5 pieces of calamansi. 4 tablespoons of fish sauce or patis. And salt and pepper to taste. Una guys, imamarinate natin yung ating chicken. Lalagyan natin to ng juice ng half ng lemon. If wala kayong lemon, pwede na yung calamansi since maasim din siya. Huwag yung kilikili mo ha. Iba yung asim yan. Pamatay. Ang manok kasi ay may lansa. So, para matanggal yan, usually, di ba, naglalagay tayo ng luya gaya ng sa tinola. Pero, wala kasing luya itong chicken pastel. Ang weird nun if lalagyan mo ng luya. Kaya yung lemon ang magtatanggal ng lansa ng ating manok dito sa ating pastel. Ayan. Next, ilagyan na natin ang ating patis. Then, isunod na natin ating ground black pepper. Tapos yan ay haluin lang natin to ng maigi to make sure na lahat ay nalagyan ng lemon at ng ating mga pampalasa, yung ating chicken. Iset aside muna natin to at i-marinate natin ng hanggang 20 minutes or hanggang 1 oras. Ako 1 oras natin i-marinate to para sobrang malinamnam at masarap yung ating chicken. Yung kahit maubusan ka ng sauce dahil masarap nga itong chicken pastel at kahit chicken na lang ang matira sa'yo, hindi ka pababayaan ng chicken. Ikaw na pala yung inalagaan ng manok. Baliktad. Next, ipiprito muna natin yung ating mga gulay. Inuna muna natin yung ating carrots. Dalawang reason guys kaya natin ipiprito yung ating mga gulay. Una, para medyo half cook na siya since hindi tayo maglalagay ng tubig sa dish na to. At creamy nga yung sabaw natin. Baka masunog yung sabaw nyo kakain tayo na maluto yung gulay. Ayan, ipiprito natin to ng around 2 to 3 minutes lang. Ayan, okay na tong ating carrots. Hanguin muna natin to. Pagkatapos nito ay next iprito na natin ang ating mga patatas. Ito na pala yung second reason kung bakit natin piniprito yung gulay natin. Muntik nang malimutan. Sabihin nyo, 2 reasons daw, isa lang naman yung sinabi. Ayun, ang second reason ay kaya natin piniprito ay
Dahil lalo na rito sa ating patatas, meron itong starch na madaling nakakapagpapanis ng ulam. Yung medyo magaspang na texture na nararamdaman nyo dyan sa patatas kapag hinihiwa nyo, ay yun yung starch niya. Nababawasan or natatanggal yun kapag piniprito yung patatas. Ayan, prituin din natin to ng 2 to 3 minutes. Ayan, okay na to. Hanguin na natin to at iset aside muna natin. Pagkatapos yan ay next ipiprito na rin natin ang ating Hungarian sausages. Bakit? Trip ko lang. Joke lang. Pinasadaan ko lang to sa mainit na mantika ng 1 minute lang para lang medyo mag-harden yung labas at hindi madaling madurog kapag isinama na natin sa ating chicken pastel. Ayan, okay na to. Itabi muna natin. Next, sa isang kaserola, nilagay natin yung mantikang pinagprituan ng ating mga gulay at sausages kanina. Sayang yung flavors at sustansyang naiwan ng gulay natin doon. Then, nilagay na natin yung ating butter. Guys, masusunog yung butter if ilalagay nyo siya directly sa mainit na kaserola or kawali. Dahil yung milk na meron sa butter ay nauunang masunog compare sa fat na meron siya. Kaya mas okay na meron kayong mantika muna bago nyo ilagay yung butter para hindi masunog bigla. Hindi na natin hinintay na matunaw yung butter. Matutunaw naman siya kung gusto niya. May choice pala yung butter na hindi matunaw. Nilagyan na natin agad ang ating sibuyas. Ayan. Then, isunod na natin yung ating mga bawang. Tapos yan ay igisa lang natin to ng kaunti. Then, ilagay na natin yung ating minarinate na chicken kanina. Tinanggal na natin yung excess na marinade ng ating chicken dahil hindi na natin kailangan yon. Guys, na nag-aalalang baka umasim ang niluluto natin dahil sa lemon, nope, hindi po aasim. Sinisiguro ko po sa inyong mawawala yung asim ng lemon. Ayan, takpan muna natin to at pakuluin ng around 8 minutes. Ayan, kumukulo na. Guys, kung mapapansin nyo ay nag-extract yung water galing sa ating mga manok. Kaya hindi na tayo naglagay ng tubig sa recipe na to dahil gagamitan na natin as water yung nanggaling na sa manok. Hindi rin naman matagal palamutin ang karne ng manok kaya hindi na natin kakailanganin ng additional pang tubig. Next, ilalagay ko na yung hotdog ko. Ito yung Hungarian sausages na prinito natin kanina. Isunod na natin ang ating laurel or dried bay leaves. Next, ang ating dried basil leaves. Nakakatulong yung laurel at dried basil leaves natin na bukod sa pampasarap ay tulong din para wala talagang lansang malasan na galing sa manok. Next, nilagyan na natin ang ating mushrooms at ang ating chicken bouillon or chicken broth cube para maging sobrang flavorful pa ang ating pastel. Ayan, haluin lang natin to ng kaunti. Next, isunod na natin ang ating ground black pepper. At since naglagay na tayo kanina ng chicken broth cube, ay kaunting asin na lang ilalagay natin dito. Pero depende pa rin po yan sa panlasa nyo. Ayan, okay na yan. Next, ilagay na natin yung ating evaporated milk. Once na nalagay nyo na guys yung ating gatas, ay hinaan nyo na yung apoy at haluin nyo mayat maya dahil masusunog yung niluluto nyo. Ayan, simutin natin yan. Sayang. Haluin lang natin to ng kaunti. Ayan, takpan muna natin to at isimmer natin until yung evaporated milk natin ay mag-reduce at mag-slightly thick na siya. Ayan. Kapag kumukulo na, ay ilagay na natin ang ating iba pang ingredients. Ilagay na natin ang ating red bell peppers. Isunod na rin natin ang ating green peas. Yung iba guys hindi naglalagay nitong green peas pero depende po sa inyo. Optional lang naman to eh. Then haluin lang natin. At takpan natin ulit at pakuluin ng 3 minutes hanggang sa maluto yung ating bell pepper. Pero sa low heat lang. Ayan, after 3 minutes, ilagay na natin yung mga prinito natin kaninang carrots and yung ating potatoes. Ayan, haluin lang natin to ng kaunti. At since favorite ng mga bata ito at nang mahihilig sa sausage,
dagdagan pa natin ng Vienna sausages. Hinuli natin ilagay yung Vienna sausages dahil madali po itong madurog. Ilagay na rin natin ang ating all-purpose cream at isasabay na rin natin ang ating quick melt cheese. Hinuli natin guys itong mga ito dahil yung all-purpose cream natin ay saglit lang natin itong lulutuin at bawal siyang ma-overcook. Dahil magko-curdle siya kapag nasobrahan ng luto. Wow, curdle. Alam niyo yung nangyayari sa panis na gatas? Yung humihiwala yung mga puti sa tubig at nagbubuo-buo. Ayun, parang ganun mangyayari sa all-purpose cream nyo if masosobrahan siya ng luto. Hihiwala yung mantikang taglay niyan at magbubuo-buo yung cream nyo. Kaya bale, 1 minute lang natin tong pakukuluan in very low heat kasabay ng pagtunaw ng ating cheese. Make sure guys na hinahalo-halo nyo mayat maya kasi masusunog yan lalo pa meron ng all-purpose cream at cheese. Ayan, takpan muna natin to at pakuluin natin ng 1 minute. Ayan, after 1 minute, ayan, wala lang cheese. Natunaw na yung ating mga cheese. Kaya, pwede na to. Tikman na natin. Wow! Ang sarap, guys. Oy, marami ba kayong sinaing? Papapalaban tayo dito. Tara, serve na natin. Ito na guys, luto na ang ating creamiest chicken pastel. Kung nagustuhan nyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito. At iset niyo po sa all para ma-update ka every time mag-upload tayo ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. By the way guys, if ever itatry nyo pong lutuin yung isa sa aking mga recipe, ay pakipicturean nyo po yung final product nyo at i-post nyo po sa inyong Instagram account. I-follow nyo po muna ako sa aking Instagram na makikita nyo po sa end ng video na ito or sa description box below. I-tag nyo po ako sa inyong photo at make sure na naka-public po yun para makita ko po yun. At ipapakita po natin yung inyong mga version sa ating mga future recipe video dito sa ating channel. Okay? Ayun, bago tayo magtapos guys, shout out muna tayo. Shout out kay Nessa Purse. Sabi niya, thank you kusinerong arkitekto. Gagawa na agad ako bukas kasi start ako ng fishball business. Ayun, thank you rin po for watching Ma'am Nessa Purse. Ayun, pinanood po niyo yung ating The Original Manong Fishball Sauce. Kaya kung may balak kayong mag-business ng fishball, kikiam, or kwek-kwek, or kahit pang merienda nyo lang sa bahay, itry nyo po yung aking Manong Fishball Sauce recipe. Di po kayo magsisisi. Ayun, next, shout out kay Joe. Sabi niya, lol. Sabi niya, ang dami kong tawa dito, naimas. Ayan. Ayun, thank you for watching, Joe. Hey, Joe. Pinunod po niya yung ating authentic Ilocano pinakbet. Itry nyo rin po yun kung gusto nyo ng pinakbet. Shout out din kay Sheila May. Sabi niya, ang gwapo naman ng boses. Hahaha. Ang gwapo ko raw. Ay, yung boses lang pala. Maraming salamat Sheila May for watching. Shout out din kay Jeneline Ann Raakin. Sabi niya, have na have talaga mga banat ni Kuya. Hahaha. Hinahinay lang po sa pagtawa. Yung kapatid ng dati kong office mate, sabi niya, nautot daw siya kakatawa sa loob ng UV Express. Sabi ko sa kanya, if kasama kita, sasabihin ko, hindi ko po kasama yung umutot, hindi ko po kilala yan. Ayun, hinay-hinay lang. Next, shout out kay Ma'am Elizabeth Campo. Sabi niya, enjoy na enjoy akong nanood ng video mo. Maganda boses mo, hindi masakit sa tenga, at have jokes mo. At gusto kong instant tawa at instant comments sa background. Nakaka-good vibes lang. Wow, ang daming compliment. Naboblush tuloy ako. Maraming salamat po, Ma'am Elizabeth Campo, for watching. Ayun po muna guys. Thank you for watching and see you on my next video.